Hi Mawang! Once again, my name is Wang Ising and welcome back to my YouTube channel. Oo, macho kay akong kauban. Oo, padung pa siya ligo kay. Mato sa iyang boyfriend. Lahat mo, Mats? Sabay good ka. Enjoy po. Antik na. Oo, magtumi dito ila Chad kay giinbita siya sa ni Chad kay sa friend niya di sa balay sa Digos. Mag-dinner daw mi, pakaunon daw mi niyang mga luto niyang pangdatoon. Oh, ayan. So, pagdalig ligo ora kay kapoy kay sa katanan. Mo to na ko kanina, okay na ko. Lumi kag buhok karon. Ya kulot. So Ed, so mo na imong outfit karon. Sa gali nang buntag ito. So mo na tong ipadong dito ha. Okay, duara ka lang gidala. Mandi pa to mga. So si Manay, Yes, ready na ko. See ya. tara na Maray. Tara. Paligo sa uy. Paligo pala. Kita nagibo si Chad karon, excited di ka makita sa iya. Ayan po. Magdi-dinner po kami. Ako po yun ang libre sa kanilang lahat. Oo, kasi po wala po silang pera. Oo. May po muna kalito. Sira mo unya napalitan. Ito po yung mga ulam namin. Hindi masyadong social po. Ayan po. Masyadong tutal. Hindi po ganong masarap po. Pag ano lang po siya. Basic lang. Ayan po. Nandito lang po kami para mag-vlog. Hindi po namin kakainin yan. Kasi sanay na po kami sa mapagkain ganyan. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys. Ayan po. Si Idwana po, Aga Oksena po siya. Nag-vlog din po siya. Ayan po. Ano na po? Alam mo ba paano mag-dinner ng ganito? Alam ko, kainin lang po lahat. Dinner na po ang tawag dyan. Anong tawag sa ganitong klaseng dinner na nakaupo tayo sa? Ano? Ang tawag dito American ano? style, Japanese style? It's a Korean style. Oo. Yung pagkain Filipino foods. Oo. Actually, matagal na po ako. Hindi ko na yung preparation. Grab na opportunity na kaya pa ko yung bukuan sa akong YouTube. So, ipapakilala ko na po sa inyo yung mga totoong pagkain po talaga, ha? Na dito nyo lang makikita sa bahay ko. Nila Charlie na pinakain lang kami ng corned beef. Ayan po. Ang tawag po nito is, Ano yan? ito. Can you pwede mo bang pwede mo bang kami ma-tour sa foods na inihanda mo? Yes, gusto mong i-tour po. Actually po, wala pong sasakyan po, pero hindi kita ma-tour. So, sabihan ko lang kung anong pangalan ng ulam na ito. Sige, anong tawag dyan? This foods po is made by the Anong klaseng fish to? Ayan po. Tuna pa nga. Fresh from Cambodia. Big stick. Ano? Big stick. Ano? Big ba? Ha? Ay, beef. Ay, beef stick. Itong fish na ito. Ayan po, beef sticks. And this one? Sunfish. Bilong-bilong. Si Snoopy man ha? Ayan po. Later on po kakain na po kami. So, pagkakain na po kami, syempre, ayun naming maraming kasama. So, paalisin na namin mga bisita namin. Pamugo ng bisita. Ay, kami di. So, kami nilang Bulakaw. Salamat kayo makakain na maglahi pa din. Lalahian. So, palahian sa nako akong family, ha? 2 minutes, so maniwara. Yan na lang po. Parang hindi ka nagsarabi. Nagapangirig lagi kasi. First time ako ngayon. Okay na dyan. Tinkerbell pa dyan lagi kumpay. Ano lang ito? Wala tagibat. And ayan po, naghihintay lang po kami kasi po piniprepare pa po sa mga katulong namin. Ayan po. Tagiyang mo. Ay, tagyan. Joke lang. Actually po, wala na may ma-dinner karon ka namin sa Digos tapos nahurot yung among budget, low budget. So, nangadto mi sa silingan. Oh, naman may friend na kanang very close friend na nag-invite sila nga mag-dinner. Chad Pinkian. Oh. Bibi sa tag-iya. Basta friend of mine. So nang-invite man gud sila nga mag-dinner daw silang balay. So kinsa pa mi nga mobalibad. Nga grasyan na pakauno na mi. So unsa pa man ang gipaabot? Mga na lang mi, di ba? Buhi-buhi na ni Ron. Ano magula-ulaw pa man ta? Sunod dahil na po din.
Actually po, sekreto lang po ito. Ito po talaga yung mga sekreto. Pag pupunta ka po ng kainan, huwag mong kalimutang magdala ng cellophane. Para po may ma-bring house ka po sa mga friend mo na nagugutom din. Katulad ni Tinkerbell. Basta wala manggod, mao na mong libakon, ha? So, kung napansin nyo po na medyo haggard po yung face ko po, yung mukha ko po, ayan po. Kung napansin nyo po, medyo haggard po konti. Kasi po may pinagdadaanan po akong ano. Ano yung now whole year na? Matagal na po kung may pinagdadaanan. Ayan po. Actually po, ang kasama ko lang po ngayon ay apat lang po kami kasi po yung si Tinkerbell po, nahihiya po kasi siya. Yan, nahihiya po si Tinkerbell. So, apat lang po kami pumunta dito sa bahay nila, sa bahay ng friend ni Chad Pinkian. Ayan, si Wang Waray, si Manay Kinita, ug si Mrs. Wang. Please support sa ilang channel, ha. So, taod-taod na mga namin ipakita na mo sa inyo, ha. Pakita sa kong channel. Kung paano po kakain yung ito po yung channel ni Manay Kinita, paki-subscribe. 1.7 na po ako. Oo. Ako views lang jud akong kailangan. Views kay kuan pa taon $20 pa. So mamaya-maya po, huwag kayong mag-alala, ipapakita ko po sa inyo kung paano po kakain ang mga sosyal. Ha? So standby po kasi po naghahanda po ng ng soft drinks at kanin po kasi kinikilis pa po yung bigas. Ayan po. Magpaway mo kog cake sa imo. Ayan po, babalik po sila sa birthday ko po. Ang bala na. For the vlog ni Bayo. Sige na, kauna mo. Okay, Rami. Mananaw Rami. Nanang sila. Mananaw Rami, sige sir, okay ra jud mi. Kainan time. Ayan, kainan na po. Diyan, kainan na. Ayan. Yaka-yaka style. Kain na po. Ay, zoom ba? Ang first time is maldita no. 165,000. First time. Thank you, Chad, for cooking us. Barato ra. Salamat, Chad. Barato ra. Chad, salamat. Salamat sa pa-dinner. Ay, nagluto ra ko. Kamo kay school 10 pesos ra ano. Luto lang ni kay muluto sa katanan. UM. Kami. Busog ka? Yes po, ang sarap ng foods. Anong napi-feel mo sa foods? I feel so Thirsty. Yeah, thirsty. There Actually, sa among course ni Jar. Ang sarap ng foods, ang sarap ng view. Alam mo yung pag kinain mo yung gitna ng karne, Oo, paano ano yung nasa gitna? Anong mapi-feel mo? the meat is tender. Yeah, tender, juicy. Yes, the tender. So amazing, savory. Yeah. So paano mo nasabing tender yan? Wala namang hotdog. I'll talk to you later. Po, tapos na po kaming kumain. Ayan, tapos na po kaming uminom ng tubig. So, kailangan na naming umuwi. Kasi po, makapal po yung mukha namin. Ayan. And ayan, tapos na po kaming makikain sa thank you so much Charla. shout out kay Chad Pinkian. Ayan, thank you so much sa pag-invite sa mga John Gonzales, thank you so much sa pa-dinner. Ayan, gusto magpasalamat si Mrs. Wang sa inyo, ha. Thank you, Chad. And sa mga lami nga pagkaon, thank you so much. Isa? Si Kim Darrell. Kim Darrell, isa pa to isa. Atong gingon mo ganyan karon Gonzales ito. John Gonzales. John Gonzales, Chad Pinkian, thank you so much sa inyong pag-imbita. Oo. Unta sa inyong birthday, makakaon na po dito kay lami juga yung mga foods. The foods is very approachable. Ayan. Ayan po, ayan na po si Manay. Ayan. And thank you so much. And once again, thank you so much for watching mga Wangs. And don't forget to subscribe my YouTube channel Wang Ising and Mrs. Wang and Manay Kinita. Mrs. Wang. And Mrs. Wang and Wang Waray and Gotika. Sa to? Angela? Angela Pansica. Angela basta si Angela, ayan.
Ayan, thank you so much. Atangin niyo ang mga ano ha, nag-iisang bahay na po kami. Sa'yo daw. Sa Zinaniban team. Sa Inaniban team. Ayan, lipat bahay po kami. Abangan niyo po yung vlog namin. Mga tao na namibalay, namalit si Isi. Yehey! Ilang mo na po yung mag-vlog.